kadyak, nandito tayo sa C5. Meron tayo iba bike check. Bagong bili na bike sa kaibigan ko. Ayan, si Bong. Bike check natin yung bisikleta niya. So yung batalyon niya mga kapadyak is size 27.5 na Heroic, made of 6061 pieces aluminum alloy. Ang size ay medium. So hindi mo siya smooth well, pero okay lang, ganda naman. Tawagin namin yung kaliskis welding. Yan lang ito mga kapadyak is specific na pang 1 tile. Yung drivetrain niya is L2A7 na 10 speed. Tapos yung kanyang disc brake, iba na takita pa rin, hindi ko mabasa. Mabasa yun na, pero maganda yung disc brake niya. Improvative na handlebar riser. Lutulan niya na yan, mahaba ro dati. Then yung kanyang handle post Heroic din. Gano'n kahaba ito? Mga 60? 60 no? 60? Hindi, mga 50 siguro. Kanyang port, air suspension na mountain peak. Meron siyang manual lockout. Sa kabila yung lagaya ng hangin. Yung logo ng Heroic, ano na siya, yung head tube niya stapled. Yung kanyang RD L2A7 pang 10 speed. Ang sprocket ay 11 to siguro mga 36 o 38 ito. 11 to 36 o 38. Kanyang hub, front and back, sword, nakaset type, yung rim is gawa rin ng Heroic in house part. Ang gulong niya is 27.5 by ano ba to? 7.5 by 2.10. Yan. Main hub. Yung disc brake, yung rotor, bolt type. Yung plato niya, unbranded na 1 by square tapered yung bottom bracket. Ginamit yung pedal pang road SPDSL clipless pedal. Ano pa ba? Yung harap na hub, ganun din. Sword. Saka hydraulic na pala yung kanyang disc brake. Saddle, in-house brand ng Heroic. At yung seat post, in-house brand, I think ano to, 30.8. Medyo maliit. Ayan. Ano pa ba? Headset. Mantak na headset to. Cell bearing na rin headset niya. Maxon, ano? Walang tatak eh. Ano nakalagay? Ito ba rin? Ano ba ito? Ito babasa yung ano. Pero maganda rin headset. Dito sa loob mo. Ayun. Ganda ba headset niya? So, ayan yung bike ni Bong. Magkano ka mo pre? 16. 16K as is. Sulit pa sa presyo. Ayan. So Heroic Warrior 650. Yan yung model niya.
Alright. Thank you ha. Salamat sa pagbabike check ng bike mo. So yun na mga kapadyak, bike check lang tayo dito sa C5 Mindanao, Mike Bong. Maraming salamat sa panonood. Ride safe, God bless us all. Till our next ride, bye.